Hello mga mamshis! Ayan na nga, dumating na nga yung padala ng asawa ko galing Saudi. Yung mga anik-anik na hiling ko. Unboxing! Mga CD oh. Ayan. Napakita niya sa akin yung mga pinili niya. Gawa ng ice cream. Ano to? Typewriting. Kuya, typewriting. Kuya, para sa Xbox to. Patay ng lamok. Akin yan. Iyo. Dennis. Uy, ang daming tape. Ang daming tape. Meron pa ba tayong pagsasaksakan ng tape na ganyan? Ano ba to? Ano ba yung tape? Oh, sabi na DVD. DVD. Oh, wala na tayong DVD, Oo. ba? Yan, yan wala. Ang mga ano sa CD nila. Yan, Pringles. Espresso. Espresso coffee. Chocolate. Malt bitters. Basmati.
Papaya. Strawberry. Ay, nabasag. Nabasag yung baso. Sayang. Nabasag. Dates. Dates. Oh, dates. Coffee. Nabasag. Ito nabasag. Oh, Rilo. Wall clock. Oh, wall clock. Mami, ano yan? Meron yung coffee maker. Oh. Mabigat mo. Oh, popcorn maker. Popcorn maker. Ah, wala nga na tayong popcorn ngayon. Popcorn. Chocolate. Ah, chocolate. Kape. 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 Rice cooker. Air fryer. Air fryer. Ano to? Oh, pasok, pasok, pasok. Mga Mga plates. Sana hindi nabasag. basag! Naku, basta. Itong basag. Ito Tignan mo. Dapat meron din pala sa Basag din to. ilalim. Hindi Basag. nalagyan sa ilalim ng ano. basag Ng din. kumot. Basag. Basag din. Kumot. Hindi nalagyan ng ilalim ng kumot. Basag, Itong sayang. ibabaw nilagyan ng kumot. Sayang, Ilalim hindi basag. nalagyan. Mababasag. Wala. Wala. Well, basag yung iba. Eh, itong isa. Ito, nakalimutan. Ano mo? Sana nakaligtas. Itong nakaligtas. Oh, Oh. itong nakaligtas. Tama. Ito nang nakaligtas. Okay. Pag ilalim talaga dapat may ano din. Dapat ito, itong mat pala nilagay sa ilalim. Pero kapag ano, kasi kinakapon-tapon lang nila yan. Sayang. Hindi, isa sa malaking plate. Ay, isa lang ito. Oo, isa. Sa malaking plate. Miguel, para sa'yo. Hello, Kitty. Yun yung sinasabi ni Daddy. Sayang. Ah, Sayang. Ano yan? punda. Ano ito? Medic. Nasa pwede. Ay, mga Sabon. koprekama. Tama, koprekama. Sana pala nilagyan yung ilalim ng ano. Sabon. Sabon. Mabango. Hindi ka magkaksin. Ito, sapatos. Pagawa daw, sabi ni Daddy yung kanyang sapatos. Ah, ito kay Daddy. No? Ah, Basag mo. Yung isa na saan? Basag din. Pasok. Isa lang pala naman. Nasa ilalim. Dapat Okay. ito ay may... Yan. Ano siya yung panghandaan? Oo, dapat may kumot. O kaya itong plate man o itong ano. Pagman yung mantika. okay, baunan daw.
yan, blender. Ito, baunan. Ganda ko man din. Ito ay special. Parang may mga Dates. dried fruit. Dates yan. Ah. Magic kulay. Doon naman talaga mga herbs. Tinatapon talaga. Yan, dalawa. Ayan. Ito, bagong gano. Oo, may bilog. Ito, nakaligtas. Ano? Ito, Italian shop. Italian na kasi. Baking pan. Ito na siya. Isa lang nakaligtas. Okay, dumating na ang aking kinakainintay. Yan. Kuya, ano yun? Baka pag-uwi pa. Ito ay cup niya. Yan yung cup niya. Okay, mga kape ko. Lagayin ko ng kape, oh. Ay, hindi yung parang filter ba ito? Dito mo siya kinalagay. Yan ang problema pag-assemble. Instruction naman siguro. Marami na tayong kasi. Mabaho muna to. Oo.
Iniinjanan kasi. Isa ng ganyan. Ayun na, batik basa. Diba? Ay, nilipipicture pa ba? Hindi, unboxing. Oo nga, pero tatatanggal Yan sa box. kay Hubby sa South. Na-unbox kesa sa pag-uwi. Ano bang tawag dyan? Coffee maker. Hindi ako favorite. Ano ang tawag? dito? Yun ang ilang gagawin dito. Hindi pa ito dapat. Coffee machine. Coffee machine. Yan. Multi-capsule coffee machine. Ito. Flavored by Brazilian. Hindi pwedeng Dark and pagpapakuluan lang intense basta lang Brazilian. gagamitan yan. Yan pa rin. Dude, gusto. Ito naman, bedsheet. Ay, ganito siya. Bunda yata. Bedsheet. Magbumo. Malaki. Ordinary Yan. coffee. Bumili. How about this one? Ordinary coffee. Natitimpla-timplahin. Oo. Ha? Papatayin natin. Ang dami coffee mate. Tama-tama lang kasi coffee mate. Yan, coffee. Measuring cup. Coffee yung malaki. Tsaka yun, pang coffee mate. Blend. Ito ata nilalagay yung capsule. Ito nilalagay yung capsule. Extra cream. Yan. Ito nga ba? Parang dito. Tama. Meron tayong mga ano. Mga maliit na tablecloth. Okay. Masayaw pa rin kung nandito siya. Masarap naman po kasi madala. Ganun lang talaga. Naghahanap na mga bibigay ng kanyang asawa. At pag napagbigyan, tuwang-tuwa na. Bye! Until next vlog! Ingat!